So, eto guys, meron na tayong face mask holder. So, hindi na natin aanuhin na kung saan natin nakalimutan yung mask natin or nailagay. So, sure na talaga na nakakabit talaga siya sa atin katawan yung mask. Ayan po. Hello guys! Ako nga pala si Evelyn San, ang frustrated singer ng Korea. Guys, gagawa tayo ngayon ng face mask holder. Ayan, napaka-importante nito kasi 'di ba, kailangan natin na yung ating mask nasa ating mukha, at kung kakain tayo kung saan or nailalapag natin kung saan yung ating mask. So, para hindi natin makalimutan yung ating mask at sure na may mask talaga tayo, kailangan natin to, yung ating face mask holder. Ayan po. Samahan nyo ako sa paggawa ng DIY mask holder. Makakatulong po ito para sa atin. Etong face mask holder na to ay ginagamit na talaga sa South Korea kasi kailangan po namin ng laging nakamask kung saan po kami magpunta, kailangan nakamask. Ayun po, kaya syempre para hindi laging nakakalimutan at hindi laging nahuhulog ang face mask, kailangan ng face mask holder. Halika kayo, samahan niyo ko. Guys, gagawa tayo ng face mask holder. Ayan. Ito po yung mga gagamitin natin. Mask, sinulit, tapos ito po yung pangkawit, ito po yung pin, at ito po yung ribbon. Gagawin po natin yan na mask holder. Ayan. Samahan niyo ko. So, yun guys, maglalagay tayo ng karayo, ng sinulit sa karayo. Ayan. Ito po, nailagay na natin yung sinulit sa karayo. Tapos, ganito. Ayan. Ayan po. Tapos, yung ribbon po, ito po, yung ribbon. Sa dulo po niyan, itatahi po natin itong pin. Ayan po.
Kasi po, dito sa South Korea, kailangan mo talagang pupunta ka sa mga grocery, sa mga pharmacy, or sa mga mall, kailangan mo ng naka-face mask. Minsan nalalaglag natin yung yung face mask natin. So, bibili na naman tayo ng face mask. Kung ang bilihan medyo malayo dun sa lugar kung saan tayo, kasi hindi yung face mask natin ay nahulog pala natin. So, hindi tayo makakapasok sa kung saan natin na lugar, diba? Ayun na, wala nang rason na mawawala yung mask or hindi kayo makakapag-mask, diba? Papalitan nyo yung face mask nyo, tanggalin nyo lang po ito, itanggal lang po siya. So sana meron kayo natutunan sa aking face mask holder tutorial, DIY face mask holder. Bye-bye. Salamat sa inyong panonood. Sa mga hindi pa po naka-subscribe sa aking channel, please subscribe, Evelyn Sanyo, at click nyo na rin po yung bell para ma-notify kayo sa mga bidyong i-upload ko. Ayan, maraming pong salamat. Bye-bye. I love you. Yan, mas okay pag may mas.